Hello mga ka-doors, good morning. Hindi ako sa Minterio Urbana, si Inay. Pintal sa mga nicho, iuna rin sa mother para maklaro na. Klaro na nga, pintalag ito. Hindi naman ito mabasa. Kuti man sa kay daghang kuan, suwat-suwat. May katrabaho sa may gamower guys, oh. Ready na ni para 1 of 2 November po ko. Kari tagas-tagas pa. O ni Minterio guys. Kaduha nga Minterio diri sa Garcia Hernandez. Diri sa Ibabaw. Kapag sa Napocor. Thank you na. Klaro na din. Ahiro na dudugin ko lang. Mura mo din panukuhan, ding expert. Lisod mo na lang kuhan. Para ito ako na kanonisis. Maadya na lang po, betal kaya pabasa. Karinas ang siminto among pinturahan. Background. Init na raba, kalimot kita pa doon. Di ba na parehat ng kuwan maputi? Igor man na. Nindot na. Nice na ding. Kumana may pintal sa kamader. Are na pud mi sa kapader. Maka kaniad to mao na pa karang uban simple. Depende pud kay manong pagbayad to dong kuti-kuti. Diyos dato. Ano ba kadi? Kapis kayo na yan. Bali man ka. Niuli namin kay niulan na wala na ma-upload video ang kang lola. Pero napintalan na.